Anong gagawin natin pag nahulog? Anong gagawin natin pag nahulog dito? Buti na lang, hindi dito tumama. Dito. Kasi hindi kumanta yung daddy niya. Kanta ka na, daddy. Tayo ka lang tayo. Kanta ka na, daddy. Batang Sige, sige, Jun. batang basaway. Ayaw maglaway. Batang sumaway. Wag pasaway. Batang basaway. Batang pasaway. Wag pasaway. Batang pasaway. Wag maglaway. Oh. Wa na. Kasi huwag kang tumawan tawat na ano, diba? Masulipan ka. Uy, nagagalit ah! Boom, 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 boom. Hindi na. Ha? Ha? Oh. Hi, viewers. Hello mga viewers. Ito po si Jenny Grace Idila. Palagi nang clap, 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 clap kasi gusto niya kumanta kayong daddy. Pero yung daddy niya walang kanta. Johnny, Johnny, yes papa, eating juga no papa, telling lie, no papa. Open your mouth. Open your mouth. Ha ha ha. Ha ha. Oy, clap, clap. Nag-clap, clap si Jenny Grace. Yay! Yay, nag-clap-clap ang among Jenny Grace. Ito po si Jenny Grace. Nag-clap-clap po siya, guys. Ito. Hey! Hey! Na. Uy! Tayo. Tayo ka na ulit! Tayo ka na! Tumayo ka na dyan! Sige, tayo! Bilisan mo nang tumayo, Idila. Oh. Dah! Bilisan mo nang tumayo. Idila. Kasi magkakanta na tayo ng Johnny, Johnny, yes, papa. Sige. Johnny, Johnny, yes, papa. Eating sugar, no, papa. Telling lies, no, papa. Open your mouth. Open. How can to open your mouth? Oy. Gusto niya mag-clap hands and then shuffle down. Nahuhulog si baby. Paano yan? Bibi! To. Sinsya na kayo sa Tagalog ko, guys, no? Yung nahulog, guys, natumba pala yun. Sinsya na po kayo, guys. Pasensya na kayo lahat. Kaya, dito na naman tayo. Ito na po. Kasi, yung prinsesa namin. Tiin. Ulo. Ma? Uy. Where's Idila? Come here, Idila. Idila, come here. Where are you now? Please come here. Clap your hands. Clap. Clap your hands. Sige. Ha. Sabihin mo. Keep safe, everyone. Clap, clap. Anak ka na, binagay. Ano sa kasi? Woohoo! Yee-hee! Yee-hee!
naglisod ba? Uy! No! No, baby. Like that na lang. Lisod sa... Like that na lang. Uy! Oh, like that. Okay. Sige, anong gagawin mo sa head? I-massage mo si daddy? Sige, i-massage mo si daddy. Sige. Oh, clap, clap. Oh. Clap, clap. Uy. Clap, clap. Sige. Okay na. Okay na. Sige. Sabihin mo. Ano sabihin mo sa mga viewers? Na ingat po kayo palagi dyan. God bless po palagi sa inyo. Yan, sinabi ko sa iyo, be. Oo, sige. Gusto mo talaga. Kunin mo yan. Gusto mo talagang kunin. Sige. Hindi na siya may butang. Sige na ito. Idila. Clap, clap. Gusto na si nanay lagi. Ako yan. Mupak na. Diyan. Mupak na siya. Diyan. Clap your hands. Kapir. Clap, yay! Clap your hands. High five, daddy. High five. Very good among baby. Oy, pangabuyag. Oy, very, very good lang. Oh. I-massage siya pa. Ang hal siya pa. I-massage niya. Hindi i-massage. Ano mag-massage ang hal siya pa? Massage ang hal siya pa. Clap, clap apa. High five. High five. Oy, nag-high five ang baby. Oy. High five. Oy. High five. May nga lagi, be. Ay, padalong ka mo. Ay, anak ko no mo. Hay align ko no. Pikas, hay align. Anak, hay align. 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 Oh, ni align si baby. Align. Align ko no. Align. Oh, very good na baby. Uy, align. Be, ako be. Align, align. Sigma. Align. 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 Na. Align. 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 Daddy, align. Ah, very good. Ay. Bago.
Tubong. Baby. Pula ng mata. Nakakata na ako. Hinga na ako. Hinga na. Nasiyahan. Anak. Nasiyahan. Talira yung Yung luwag ka. yung balik ka na. Wala na siyang gusto. Sa balik. Balik. Ang klap-klap. Wah, klap-klap. Wah. Wah. Hi. Klap-klap. Wala kakanta. Ikaw na istorya mi ha. Mamasad akong daddy mo. Ikaw. Tubang sa kamera ba? Sige. What can you see the viewers? Abu. Sige siya tanaw. Tanaw na sige. Ang tiil lang. Ang tiil. Ang tiil lang pala. Ayaw, mukha na. Wala. Kuan na ko sa dito ka una ko ni. Kuan yan ni. Hindi pa yung tubig at yung pinitabon sa sandali ni. Yan ito na di. Kung man nagao yung tubig nagana na. Tingin na. Ano? Di ba? Ano ba ito? Ano ba? Tapi ko lang binigay ito. Hindi mo siya nasa. Hindi lang yung tubig tapos hindi ako. Ang katubak ito. Alalalala. Vitamin C, baby. Mag-inom o vitamin C, baby. Hi. Hello. Hello, hello, hello. Hello. Ito yung batang makulit, guys. Maingay na bata. Tsaka makulit. Maingay, tsaka makulit na bata. Ito. Ito yung bata namin. Makulit. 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 Maingay. Maingay. Tayo. Ta-da-da. Ta-da-da-da-da-da.
Ito yung bata naming makulit. Makulit na bata. Kulit. Ang kulit-kulit. Maingay. Yung bata naming maingay, makulit. Clap your hands, baby. Clap your hands. Clap. Hurry up. Clap. Yee-hee. Clap. Yee-hee. Yee-hee. Clap hands. Very good. Ito yung bata namin. Makulit, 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 makulit. Makulit, makulit, makulit. Ha? Ay, na, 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 na. Na, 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 na. Harap mo, baby. Camera, harap. Harap pa. Ano to, bibi? Ano to? Ano to? Ano to? Ito ay vitamins. Dali. Vitamin. Tara na. Mainom na lang yung vitamins. Open mouth. Harap. Isa pa. Open mouth. Tarap. Very good. Very good naman, baby. Oy. Matarap-tarap. Sarap vitamins, no? Ang sarap-sarap. Ang sulit-kulit. Ang sarap. Makulit. Ang sarap-sarap. Ang baby namin, pero... Balloon. No. Balloon. Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Sige. Hawak ka. Ito. Hawakan mo. Hawakan mo. Yan. Hawakan mo. Sabi ko, hawakan mo. Yan. Matakot. Hawakan mo. Huwag kang matakot. Hawakan mo. Please. Huwag kang matakot. Hawak. Ito, hawak. Hawak. Hawak ng hawak.
Balik sa kribo. Ihatang ni Malon. Kaya yung nilaan. Balik sa kribo. Yung bata. Na makulit. Balik. Balik. Or 30 na dapat. 30 minutes. Nagunitan lagi niya. Nag-isa na nagunitan. Wala na yun. Sige lagi. Oh. Ano talaga ba? Oh. Lubat na na. Tingnan mo yan. Oo, ang bantay. Nawala na ang sigo. Basta yung nawala mo. Guys, mo na siya. Masaya mawala ni. Lubat, gol. Gamay, luho na lang. Kaya wala ang hay. Ang siga na. Guys.
Mm. Mm. Ay, ang sakit-sakit. Yung baby namin guys, break time. Uminom ng gatas. Nauuhaw. Ayan po guys. Para dahil ito yung magibuhat nila. Itong may juice. May letong yan. Ito makahimuan na ka. Ha? No? Pahimu ka to? Ayan po guys. Break time muna si baby. Ayan po. Break time siya muna. Nagdidikti pa. Kapag ako matagal akong matulog guys, ang iinumin ko talaga ito po. Ito po. Matagal ako matulog. Ito ang iinumin ko. Tsaka, palagi rin akong kumakain ng pipino. Yan po. Pipino po yun ng palaging iniinom ko. Yan po. Kaya, kasi po matagal po ako matulog. Mga ano po, 2 AM or 3 AM ako matutulog. Yung dalawa po, tulog na. Tulog na yan silang dalawa. Ako lang pong nagising. Kaya, kailangan po, mayroon po talagang vitamins na iinumin nyo. Kaya, ito rin mayra umiinom din ako nito. Every night ko po ito siyang iniinom. Kaya, yan po. Guys, so, ngayon po, ganito lang po kasi yung baby ko. Yung daddy niya po na nagpatidi sa kanya. Umiiyak na kasi. Hindi maayos yung pag-massage niya. Palaging umiiyak. Kaya yun, break time muna. Break time muna sa massage. So, kaya ganun po talaga. Ganun po talaga ang buhay guys. Kailangan mo talagang tiisin. Kasi, sa panahon ngayon na pandemic guys, lahat po na nawawala ng trabaho. Kaya, grabe talaga ngayon guys. Ngayong, ano po, ako po din, nawalan din ako ng trabaho. So, yung ginagawa ko, ito na lang po. Kasi hands-on ako sa aking anak din. Dito lang din ako sa loob ng kwarto. Kaya ito lang yung ginagawa ko. Ganun. So, pero, masaya naman ako guys na ganito ang ginagawa ko. Kasi marami kang kaibigan dito. Marami kang kaibigan. Marami kang nakilala. Na kahit sa saan lugar, kahit sa malayong lugar po. Like Japan, China. Marami kang mga kaibigan na sa kanila guys. Kasi mamimit mo sila dito. Kaya masaya po ako guys na itong trabaho na itong ginagawa ko ngayon. Kasi tambay din ako eh. Dito lang ako sa bahay. Dito lang ako sa loob ng kwarto nagmumukmuk. Aalaga ni baby. Kaya sa lahat ng video ko, si baby andyan talaga. Kasi wala po akong katulong. Kasi ano lang po ako. Wala nga akong trabaho. Kukuha pa ako ng katulong. So, kaya nga ako na yung nag-hands-on ng aking anak. So, ngayon po, yung daddy niya nagpadidi sa kanya. Yan po. Kasi, pagkatapos niyan, pagtulog na yan ngayon,
imamassage ko na ulit yung dati niya para mawalan yung sakit ng katawan niya po. Kasi kahapon talaga nag-take siya sa akin na sasakyan yung niya paa. Nagulat ako guys pagbasa ko. Ha? Saan ka ngayon? Tatawag. Saan ka ngayon? Okay ka lang ba dyan? Sabi naman niya na okay lang daw siya. So, yun. Yung heartbeat ko po nagda-down na kasi sabi niya okay na. So, ito yun po. So, nagdasal talaga ko, Lord, wag naman sana, Lord, kasi halaking tulong din niya sa amin, Lord. Kahit ako walang trabaho, pero andyan siya nag-work para sa amin. Kasi mayroon kaming anak po. Siya po lahat ang nagbibili ng po namin dito, mga kailanganin, katulad ng gatas, diapers, at saka tubig, lahat po siya. Kaya po naawa din ako sa kanya guys. So, kaya ito, sana mag-click po nga itong ginagawa ko ngayon, sana mag-click din. Kapag free time yung asawa ko, siya rin po nasa video. Pero pag wala siya. Ako na lang po yun. Kaya busy po talaga siya guys sa pagtatrabaho. Kaya saludo po ako sa lahat ng asawa natin. Saludo po ako sa kanila kasi nag-work sila para matustusan niya yung pamilya niya. So, saludo po ko sa inyo. Yan po. So, ano pa ba? Kaya itong ginagawa ko ngayon, laking tulong na talaga to. Sana ito mag-click na po ito. Sana. Yun po. Yung dasal. Palagi po ako nagdadasal na sana po. Kaya ko to po ginagawa. Pinupush ko na talaga ito.